Hi guys! Ang video na ito ay tungkol sa paggamit ng drip irrigation system kung tawagin po natin. Ang kagandahan sa paggamit ng drip technology ay una, ito ay matipid sa tubig. Pangalawa, hindi ka na magmano-manong magdidilig ng mga halaman. Pangatlo ay pwede itong lagyan na ng mga fertilizers. Ang unang hakbang sa pag-install ng drip technology ay kailangang meron kang plano. Kailangan i-drawing ito sa isang piraso ng papel para malaman din kung ilan yung kailangan ng mga materials at kung ilan ang bibilhin mo. Ito yung plano nitong simpleng proyekto na gagawin natin. Po nating drip irrigation. So may drawing po noong garden kung saan tayo maglalagay ng drip irrigation. Yung drawing po noong linya ng tubig, tapos yung kung saan po yung mga emitters natin. So, bago tayo makagawa nito, kailangan itong plano at dito sa plano ay makikita natin kung ilan yung kailangan nating mga materials. Dito sa plano makikita natin na mayroong drum. Dito ilalagay dito yung imbakan ng tubig na gagamitin doon sa drip irrigation. And then, yung gagamitin natin na pipe is yung HDPE 16mm yung size. Kailangan natin ng valve, yung ball type para dito i-control or isara or i-open yung flow ng water. Elbow para doon sa mga fittings niya. T, emitters, joiners, and end stop. So kung ito yung drawing, makikita po natin na dito ginamitan ng elbow. Dito merong T para doon sa secondary line. Ito yung main line natin. Ito yung secondary line. So kung gagawa kayo niyan, paplanuhin ninyo kung ilan yung mga halaman na lalagyan ng emitter or yung automatic na tutulo yung tubig mula dito sa water tank na ito. Ito yung listahan ng mga materials kasama na ang mga presyo sa mga gustong mag-install din ng drip technology. Ito yung mga sample ng mga materials na gagamitin natin. Ito yung T. Ito yung emitter. Dito tutulo yung tubig. Ang tulo nito ay maabot ng 4 liters kada oras. Ito na ngayon yung nalagyan natin ng drip technology ng mga tanim naming papaya. So makikita natin dito yung pagtulo ng tubig mula doon sa emitter natin. Automatic na nagdidilig or nagdidiligan yung mga halaman natin. Salamat po sa panonood at sana mag-subscribe kayo sa aking channel.